We are in Argos, guys. Bibili kami ng healthy fryer. Ayan siya, oh. Can you write it down, please, Guillermo? I-check na mo nga rin sa Osaka shop kung pila ang presyo nga rin. At least alam na namo nga sa Osaka. So nga rin nasa sa Osaka shop. Nga rin sa Caris. What do you think? Huh? I don't like really that. I like the other one better. So that is the one the same as in Argos, aren't they? And look is that. See the price. It's a bit expensive than in Argos. That can be rotate. Yeah, that's rotate. Yeah. So it's better to go back in Argos. Buy in Argos, cheaper. Or going back to Argos. Kasi mas ano doon. Mas barato nga to. Pareho lang sila og kuan capacity. So nga to na lang ni mo bibili. So it is the same. Yeah, I go get order. You trying to buy the washing machine, the bigger one, then you put me inside, yeah? I'm waiting for that. Ayan oh, binili ko guys. Binili ko yung healthy fryer. At least hindi siya ng oil ba. Konti lang oil ilalagay mo talaga. Ano lang siya. 1 spoon oil lang talagang ilalagay mo. Rotate siya. Pakita ko sa inyo, ma'am. Ito na siya guys, so I will open it and I'm gonna show you what is the inside. Ito siya guys. Ayan siya. Okay. Ayan siya. Kasi yung niya. Okay. And then open like that. Ito na siya guys. Ayan wow. Ayan tanggal siya Tapos dishwasher safe raw siya. Ano lang to, 1 spoon of oil. Pwede na siya. Pwede siya sa chicken. Pwede siya sa chips. Kaya yan. So, kita ko sa inyo kapag nag-start na kami. Ayan. I'm so happy. Oh, that's nice. Yan yung nabili namin yung today. And then, we have a little grocery as well. So, we buy this guys. See this here. We buy this. Okay, there's the receipt. Ano siya, Akala mo kung ano siya, travel bag, travel knapsack. Mura siya, nag-sale siya, half price. So, bumili ako. Actually, ang binili ko is 4. Bumalik ako kasi hindi ko akalain na half price pala sila. Bumili ako, isa na muna. Tapos sabi ni Bobby, mura pala siya. Bumalik ko. Yun, kumuha ako ng 4. 2 green at 2. Ayan siya guys, Ayan yung niya, diba? Kaya mo lang siya, ganyan mo lang siya. Fold mo, lagyan mo siya sa ilalim. Ayan siya. Cute siya, Diba? Lapsak siya. Ayan siya, Nylon yung niya. Ayan siya. Ayan. Nylon yung material niya. Ayan siya, Diba? Laki na rin siya, Ayan, Ayan. Pag mag-swimming sila, so, lagayan ng Ayan.
Tapos handy siya kasi naka-fold. Ano siya, parang pocket siya. Oh, handy siya, diba? So, kami sa anak ko, dalawang pink. Tapos, si Abby at saka yung isa kong anak. Ayan, green sa kanila. Ayan, okay siya. Pwede siya pag mag-travel kayo, dadalhin nito pag need niyo ng extra, extra bag. Ito, handy kayo siya. Sis, ito-fold mo lang siya ganun, oh. Tapos, i-close mo lang siya. I-close mo lang siya. So, yan nabili namin. Tapos, bumili rin kami ng konting grocery. Bumili namin. Bumili kami ng banana. Ayan. Tapos, broccoli. Ayan, oh. Broccoli. Tapos, bumili kami nito is turnip. This turnip, Daddy, yeah? Yeah. Yan, turnip. Yan, oh. Paborito to ng anak ko. Turnip. Tapos, mangga. Yan, oh. Dalawang mangga. Apple. Tapos, bumili ako nito, oh. I-demo ko nito kasi magluluto ako nito na i-wrap ko siya ng bacon. Tapos, lagay ko siya sa oven. Masarap ito, asparagus. Bumili ako nito, mura lang. Tapos, bumili rin ako nito kasi gagawa ko ng burger. Yan. Tapos, bibili ako ng wrap kasi magluluto ako ng chili con carne. In-wrap. So, gamitin mo yan. Tapos, bumili ako nito, chili powder. Vitamins ng anak ko. Tapos, bumili ako nito. Pangbaon nila sa school. Minsan, nagbabaon sila sa school. Nilalagay ko siya sa freezer pag hindi na mo na gamitin. Tapos, ito, bumili ako nito. Pangbaon nila. Tapos, gusto ko rin ito. Croissant. Annalise bought this today in August. It's a T-file active healthy fryer. She says, I'm getting uppies. I'm getting like Santa Claus, big belly. And she wants to make me, what do you call it? A mean, lean, slimming machine. She says, I'll be obese by 2020. My waistline is getting bigger and bigger and bigger. She's going to have to she'll have to start sewing pieces in the back of my trousers to widen them. So this is the healthy option. So let's see how healthy it is and how good the product is. It was the first in the market. It's a brand name T-file. And there's actually €60 difference between Tesco and PC World in the dock. An exact same machine. Exact same fryer. Everything. So it's the exact same code number. We took the code numbers off them. And the exact same. And there's €60 of difference. Which is a big difference for Argos and PC World. So it does pay. Shop around. And we will put the test. And we'll tell you how the test is affecting the waistline. So from now, see you again, guys. Have a good day. Bye.